Hi guys, good morning. Samahan nyo kami guys kasi napakaaga naming umalis dito guys. Papunta kami sa Zamboanga del Norte kasi doon ako mag-spend ng aking birthday. Ayan, so samahan nyo kami na ah, umakyat sa bundok, tumawid ng ilog, ganyan, para lang makapag-celebrate. Kasi ano to guys, birthday adventure. Yan, para maiba naman yung celebration. Yan, so sobrang dami naming dala dito guys. Meron kaming puto, tapos meron kaming mga halaman, ganyan. May niyog pa kami na dala guys, yung similia dwarf para ibigay namin dun sa kapatid ko. Kaya ano kami, full pack kami sa Badgeray. Dami naming karga. Ayan, selfie muna. So nakarating na kami sa Molavi dito. Sobrang aga pa, sarado pa lahat ng mga tindahan. Yung mga supermarket, saradong-sarado pa. So, wala pang katao-tao. Parang kami lang yung tumatakbo sa kalsada. And then, yung palengke, syempre, meron na ring may nagbubukas na. So, mga ano pa to guys, mga wala pang alas 6 to guys. Sobrang aga talaga namin. Yan. Dito naman, paakit na kami sa bundok nito. Yung elevation niya is mataas na. So, yung lamig guys, grabe. Parang nanunuot talaga sa hindi talaga parang nanunuot talaga sa kalamnan namin guys. Sobrang yung lamig. Yan. Kaya yung pinsan ko, si Kukoy, talagang nag-jacket yan pag ganitong oras kami umaalis. Yung 4 to 5, mga 6 o'clock yan. Mararamdaman mo talaga yung temperature dito na malamig talaga. Yan, maganda magbiyahe kapag maaga pa kasi wala ka pang masyadong kasalubong na malalaking mga truck. Yan, hindi pa masyadong busy yung kalsada dito. Yan, so, mostly talaga, nagta-travel kami early morning talaga. Yan, so, enjoy natin yung view guys. Samahin niyo kami. Medyo malayo pa yung aming babiyahein. Yan. Yung aming pupuntahan napakaraming bundok pang aming dadaanan. Ayan. Para marating lang namin yung isang tourist destination daw na first time pa rin namin mapuntahan kahit ang taga-tagal namin dito sa probinsya. Meron pa lang mga ganong lugar ba na hindi namin napupuntahan. So, super excited din kami guys na makarating doon sa mga kabilang probinsya. So, i-discover din natin yung anong meron doon na pinupuntahan ng maraming tao. Ayan, so, yung namin ngayon is excited talaga. Yehey! Nakarating na kami sa Serios Menia. First town ng Zamboanga del Norte. Ayan, so, sarado pa rin yung mga okay-okayan nila. And for sure, luto na yung nilagang baka. Kaya lang hindi kami mag-aalmusal. Sayang naman yung bagong nilaga na baka. Ayan. So, magagasolina muna kami guys. Kasi napakamura ng gasolina nila dito compared sa Mulabe. Yun. So, difference of mga 5 to 6 pesos. Dito naman guys, dumaan kami sa parang spillway. Yan. First time namin dumaan dito guys, as in kabado talaga kami dito tatlo. Yan, kasi hindi namin kabisado yung lugar, natatakot kami. Halong kaba, halong takot, yun yung feeling namin dito guys. Pero pasalamat kami, medyo mabait naman talaga yung mga tao, ginaguide nila kami. So, nasa Pinyan na kami, kaya madaming pinya. Mauday na. Pinyan, pinya. So we're going to Mutia.
Mutya. Ayan, so papuntang Miss Ok yun. Okay. We're heading to Cecilia's Plate. Then mubalik na puntag pasulod sa bukid. Lalabas lang namin kanina galing sa kagubatan. Ngayon bumalik. Bumalik na naman kami paloob na naman. Oh my gosh. Wala nandito sa ilang bridge. Ayan sa the taxes are working. Isa day kung disband direct. Sos? Pwera buyag. Pwera buyag. Ay, nindot ana man. Alo. Nindot tayo ng color green. Basig. Ay na. Aw, lalong kayo na? Oh, mo ba? Oh, grabe lang. Tulay, uy. Asa ka, yun. Lagi na. Asa sa ilang tulay eh. Wala, tanawang kahoy mao. Wala, makuha na dyan na siya. Oh. Para kay sa tulay nila. Ilang ano. Pero tanawa mapagbaha mao. Taas kayo giabtan. Kayo. Hello, nice lagi to. Ano dagang kay Kuya Bano, my God. Ano dagang kay Bunga. Hello ka, oy. Wala dagang kay Bunga gagmer. Kana mo'y maayo kay Indian nito mahurot dayon. Nalindot lagi to, no? Pila ba entrance ato? Mag-tourism ko. Ano na ba ito do? So we're in Mutya, Zamboanga del Norte. Oh, Jude. Dili lagi. Ano kanindot, efficient. Tama na lang yun sa lantaw ani kay dili may mabuhian. So pretty. Grabe. Dapat gawin nila itong efficient town. Basta ilang white lily, matanawa mo. Tourist attraction. So naman dito. Oh, so pretty. Dagang kayo silang one. Oh, wala. Nice kayo. Oh my God. Wala na ako rin yung highway cafe.
lagi siya boy. Ito man ang pine trees ko yun. Ang kinimaw na gini siya pine trees naman. Tora ang Cecilia's Plate katong piato. Dito pa siguro. Basin, mga lantaw sa takay. Mao naman ni dagang. Ha? Tora dia to? Maputa ka ba lagi mauna? Wala yung ba? Wala, no? Hindi, lahi po niya siya. Oh my God, so pretty, oh. Kuan po siya, kanang resort pod. Daga, nakaing pine trees, no? Naku, eh. Mura man, dili mo lang man siguro ni kita, no? We're here now at Cecilia's Place. Oh my goodness, so pretty. Dito lang sa Ayan, sobrang amazing guys kasi parang ang daming ano talaga pine trees. Pinaka ano talaga siya, pinaka mataas na part ng area ng bundok. Grabe. Oo. Ayan, solong-solo pa lang namin yung Cecilia's Plate kasi wala pang customers. Ayan, so taking videos and selfies. Napakaganda po ng place nila. Kaya pala, marami lang pumupunta dito. Mag-picture lang, kahit hindi kumakain. Kasi napakaano talaga guys. Maganda po talaga siya. At saka ang lamig. Pusing-pusing si ate guys. Pang wala kay mga tao ba. Kaya maulaw na tayo mag-picture-picture kung daghan ng tao. Ayan na guys. Grabe yung pababa na yung fog. So, unti-unti na namin nararamdaman na yung mararamdaman mo sa skin mo na parang may mist. Ganun yung feeling. Talagang napaka-surreal talaga yung feeling guys. Ayan, pababa na siya. Yung galing siya dun sa pinakatuktok. Tapos unti-unting bumaba yung fog. Kino-cover yung entire, yung Cecilia's Plate.
Yun guys, so napakaganda ng timing namin guys. Na dumating kami sa Cecilia's Plate is sobrang aga at na-experience talaga namin yung fog. Yun, so napakaganda po talaga guys. Iba yung feeling, yung experience po talaga is napaka worth it po talaga. Yung lahat ng hirap namin sa biyahe na sobrang haba ng binyahe namin. Nawala lahat guys kasi napakaganda po talaga ng lugar. Yun, so sabi ko nga babalik at babalik ako dito. Pero syempre, kailangan talaga maaga. Kasi maliban dun sa maganda yung place, mas maganda if ma-experience nyo talaga yung fog. Yun. Kasi bihira lang to guys eh. Lagi naman tayo nakakain sa magagandang kainan, pero yung ma-experience mo yung fog is kakaiba. Gloria. Oh, katos ka ito na. Anong dito ko na. Isog dito mo kay ilag kang bitana. Labon dito ko. Uy, labon dito. Nanindot kay ganino, kay dagon kay fog. Grabe kay. Abi na mo plus rice na. Kami pag dito ko. Ano Mo fog ranig otro. Sa ubos, sa ubos. Wala manggod. Wala patay. The wakwak is here. Wakwak 1, wakwak 2. Bless Lola, bless kay Lola. Thank you. Bless. Ginoo po, be. Ante kita sa mama sa dito sa kanya. No, Jud. Isa man ni. Ano si Shirala? Isa man ni. Isa man ni. Hello, Shish. Haman si Anggili. Haman si Anggili. Dayon. Anong nawong? Amang nawong. Oh? Kacuk lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, sis. Okay, yay. Hindi happy siya kasi ano. Pen. Dili gani sila kay mo abot dito.
Pabro doon ni mo? Say hi. Hoy. Ate. Nagigutom pa ni siya. Unsa man ni siya? Uy. Isang video na lang. Oh, sige, sige, video na. Dapat na boy dire. Dapat kasi madami. Nawali man ka. Nang di. Mapalayo na. Yay! Happy birthday! Happy birthday! Yay! Video ne?